We had pre-positioned assets. Over 100 assets were pre-positioned by the state of California, 55 engines specifically, aircraft as well, turned out to be prescient, and we are utilizing those personnel and that equipment. Patuloy na sumisiklab ang Franklin wildfire sa Malibu sa kabila ng pagiging handa ng California laban sa ganitong kalamidad. Tinupok na ng apoy ang mahigit 3,000 acres na lupain at 7 gusali sa Malibu. Patuloy namang nasa evacuation ng libo-libong residente. Daan-daang bumbero mula sa Los Angeles County at mga kalapit lugar ang nagtutulong-tulong para apulahin ang sunog simula pa alas 11 kagabi. We've procured more helicopters with night, and our pilots have night vision goggles, so we are now able to bring the fight to the night. Wala pa ring kuryente sa malaking bahagi ng Malibu hanggang sa kasalukuyan. Patuloy na nababahala ang mga residente sa pagkalat ng sunog, lalo't may red flag warning sa Southern California ngayon dahil sa Santa Ana wind gust na umaabot ng 65 miles per hour. Sanicos UNTV News and Rescue, Malibu, California, USA. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.